Good morning mga idol. Ngayon ang second day ng pilot testing ng face-to-face namin. Kaya pupunta tayo sa school. Naka-uniform si Sir Glenn. Kaya samahan niyo ako. Tara! And I think to myself, what a wonderful world. Dito na tayo sa aming school. Pasok tayo. Morning po. Ayan mga guard. Hey ma'am, kaway po ma'am, live po tayo. Hi baby. Yan, ito po yung aming school. Palar Integrated School. Yan si Kuya Ramon. Kuya, kaway. Shout out kay Kuya Ramon. Isolation room namin. Hi ma'am, good morning po. Good morning, Kain. Ito po yung aming isolation room dito sa Palag. Vlog mo naman kami ha. Kabilag natin sila ma'am. Monetize mo na. Mga magagandang Sir? teacher namin. Monetize mo na. Hindi pa po ma'am. Malayo pa. Salamat po. Okay. Ikot tayo. Okay tayo sa taas. Hi ma'am, good morning po. Live po tayo. Ayan mga kasama ko. Ba't magkaiba tayo na uniform? Sir, advance ko na po. Naka-advance yung uniform po. Live po tayo ma'am. Live. Ayan po yung aming mga bulilit. Ayan. Good morning po. Hi ma'am.
Good morning po. Say good morning mga bata. Good morning. Grade 1 po. Nahiya si Ma'am Tere. Dahil sa kinder. Kaway ma'am, kaway. Ma'am Jeanine. Naka-live po yan. Live po yan. Ito yung kinder. Si Ma'am Jolly. Yan po, kinder mo. Mga kinder po ito. Sir, shout out. Sir Sam. Shout out from Kati. Hello. Nasubscribe ko na si sir. Baka hapon. Good morning po. Thank you, ma'am. Hi, ma'am. Good morning po. Dito pala si Ma'am Joanna. Dito pala kayo? Anong grade ba to? Ay, grade 2. Grade 2 teacher. Ito po yung grade 2 teachers, grade 2 pupils namin. Good morning po, ma'am. Good morning po, mga bata. Good morning po. Good morning. Yan, very good. Naka-video po tayo, ha. Doon, ma'am, grade 3. Mag-video ako para may vlog ako mamaya. Good morning po, ma'am. Good morning, kids. Good morning po. Kaway naman, kaway. Yan, sabay-sabay. Very good. Salamat. Ayun. Sali kita, ma'am. Sige. Dito naman po tayo sa grade 3. Yan po sila, ma'am, mga teachers po ng grade 3. Mga masisipag na teachers. Ito, kababayan ko. Taga Sorsogon, Gubat. Si Ma'am Miriam.
Good morning po. Good morning po. Thank you. Good morning po. Salamat po. Ma'am, kaway. Yan, kababayan ko din po. Taga-Gubat, Sorsogon. Ma'am Tin. Yan si Ma'am May. Nakakamiss talaga yung face-to-face class. Sana matapos na yung pandemic na to para tuloy-tuloy na yung face-to-face. 5, 7, 9, ay tinatawag na. Ano po ang tawag? Odd numbers. Okay. Ayan po ang mga pila. So yan po. Pilot testing pa lang po ito. Ang pumapasok po ay mula kinder hanggang grade 3 pa lamang po. Sana magwala na po yung pandemic para magtuloy-tuloy na po itong face-to-face na to. Nakakamiss din yung mga bata at nakakamiss din magturo ng nasa harap ka mismo ng yung mga estudyante. Salamat po. Ayan, dito na po si ayan po yung aming principal na ayan si Ma'am. Dan Dambe. Dr. Magdalena Vicente ng aming principal. Good morning po, ma'am. Good morning po.
Sa vlog to, sa vlog. Ah, sige. Lalabas na po yung kinder pupils namin. Yung alay-alay namin mga teachers. Pipila po sila. Huwag hiwalay sa pila, ha? Sa inyo lahat, huwag hiwalay sa pila. Ayan. Kailangan alalayan kasi mga baby pa sila. Kinder pupils lang po yan. Dahan